Pantali. Pantali. Ganyan. Oo. Sa Titiklopin sa dulo. Ganyan po paggawa ng ibos. Yung dahon. Ayan. Kailangan niyang tusukan doon para hindi matanggal yung dahon. Para paglagay po ng gagawing suman, ayan siya, no? Ayan yung product pag na-finish. Ayan. Dito ka na lang niya natuto. Oh, dahil sa baker, wala naman, sa kapalongga, wala namang tayong ganyan, kundi suman. may okasyon, may nagpapagawa. Oo. Nagpapagbenta. Magkano ang benta nyo pag isang ganyan peraso? Maliliit nito, 5 piso isa. 8 piso. 5. 5 piso na ang isa. Ayun kaya ang kalaki. Ano yun? 3.20. 3.20. Tutok niya sa dulo yan. Ayan siya. Namin doon, may Ayan paggawa meron na swimming pool. sumang. Doon daw, meron. Gata po yan ang nyug na nilagyan ng, pinagluto niya muna yung gata nito at imimix yan sa suman. May pandan para bumango. Pinalangis-langis pa lang gata ng nyug. Ano? Latik. Ay, pinalatik-latik. Hingi ka na, dunggol ka naman dyan, Pugi. Hingi ng pagkain. Hindi ba natatakot yan, nakarata sa gatin? Hingi si ate dunggol ng nuso. Para sa haluin. Kung nakain, doon ka nang dududunggol ng uso mo. Kaya hindi ganyan, no, para magkaroon ng mantika yang malagkit. Sinukubiga. Dala niya si Lodi. Nga klase first time yung magluto ng peanut. Iba may yung pagawa ko kaya. Nasa iyo, walang tubig. Hindi na rin sa kanila. Hindi masukal yung iba kasi halos asukal na yung pag sabi ko nung buto. Ano yung ginagamit nila natin yung ano ba yung sarili mong recipe ah. Pagagawa ng suman, kailangan pa. Pagkatapos mong halo-haloin yung langis diyan sa nyug, kakamayin mo naman siya. Para mahalong maigi. Yan ang secret niyan. Para yung may flavor na kamay. Kasama yung flavor na kamay. Flavor na kamay. Hindi yung kasarap pag walang flavor na kamay. Yun na yung finished product. Tapos magluto ng suman, ito na ang pinaka-finished product niya. Ayan. Ayan, maganda. Gagawa si Ate Ellen ng peanut. Candy peanut. Tinan niyo yung paggawa. Ito ang product sa Bicol. Di ito binibili. Nalalaglag lang sa lupa. Yan, pupulutin na lang. Libre dito ang pili. Sa Kapalongga wala ka makita ang pili. Pag may pili doon, ang mahal-mahal pa. Dito pupulutin lang. Punta ka lang sa lupa. Pusang nalalaglag yung pili. Ay, dito marami sa gana. Ay, di mura dito ang pili. Sa labas. Ang binibili. Minsan yung dyan sa ano, mahal na din. Pinaasa na nila. Nagawa na. Ano na. Yung baga sa mga binibili ng pasalubong, Oo. mahal na. Mahal na. Kaya mas maigi yung gagawa ka ng ganito. Kung iisipin, mura lang dapat at naandito lang pala ang produkto ng pili.
kusang natubo ang pili sa lupa, hindi mo na kailangan itanim. Biyayang galing sa taas. Ayan. Panay pili yan. Pili.